In today's episode ay aalamin natin ang isa na namang backstory ng isang specific na character na matatagpuan sa Puppy Playtime Chapter 5, none other than Lily Lovebraids. Follow me to the kitchen. Aalamin natin kung sino nga ba si Gracie Green, paano nga ba siya naging Lily Lovebraids, inosente nga ba talaga ang manikang ito. Kaya naman, kung handa ka nang alamin ang isa na namang backstory sa pinakasikat na horror game, ay mag-subscribe ka na at mag-iwan ng isang like. And let's start the video. Magsisimula ang kwentong ito sa batang nagngangalang Gracie Green. Bata pa lamang siya ay nakitaan na agad ng kakaibang galing sa siyensya. Mahilig din siyang magbasa, mahilig siyang magtanong, at higit sa lahat, gustong-gusto niyang maintindihan kung paano gumagana ang katawan, isip at emosyon ng isang tao. Ayon sa kanyang mga magulang, si Gracie Green ay masunuring bata. Naniniwala siya na kapag ang isang guro, doktor o scientist ay nagsabi, ay dapat itong pakinggan. Para kay Gracie, ang mga taong may mataas na pinag-aralan lamang ay mas nakakaalam kung ano ang tama. At dito pa lang, makikita na kung anong kapalaran ang mangyayari sa kanya. Naniniwala siya na ang authority lamang ay tama, na kapag ang isang bagay ay ginawa para sa science, ay mabuti itong dahilan. Habang lumalaki si Gracie, naging interesado sa pag-aaral ng isip ng tao o sa madaling salita ay sa human psychology. Dito ay napapaisip siya sa mga ilang ordinaryong tanong tulad ng paano napapasunod ang utak ng isang tao, paano napapakalma ang isang umiiyak na bata, at paano mababago ang paniniwala ng isang tao gamit lamang ang mga salita. Ang mga tanong na ito ang magdadala sa kanya sa isa sa pinakasikat na kumpanya sa buong mundo, ang Playtime Co. Noong taong 1990, natupad ang pangarap ni Gracie. Nakapasok siya sa kumpanya kilala sa paggawa ng mga laruan para sa mga bata. Hindi lang ito ordinaryong toy factory dahil kilala rin ang Playtime sa mga pag-aampon ng mga batang naulila sa kanilang mga magulang na nasawi sa misteryosong paraan. Para kay Gracie, ito ang perfect place, isang toy factory na puno ng makukulay na pangarap, puno ng saya, tawanan at magandang alaala. Ngunit hindi niya alam ay ito rin ay puno ng karumal-dumal na mga eksperimento. Sa ilalim ng makukulay na laruan ng Playtime Co., may mga sikretong hindi dapat makita ng kahit sino. Mga bagay na nagtatago sa kailaliman ng facilities ng Playtime Co. Sa panahong ito, mas lalo nang lumalalim ang madilim na eksperimento ng Evil Company. Sa pamumuno ni Dr. Harley Sawyer, mas pinalawak ang tinatawag na The Bigger Bodies Initiative. Isang proyekto kung saan hindi simpleng laruan ang ginagawa ng kumpanya, kundi mga living toys. Ang layunin ng proyektong ito ay gamitin ang malalaking laruan bilang mga manggagawa sa factory. Mga laruan na hindi na kailangan pasahurin, hindi madaling mapagod at kayang gumawa ng trabaho na dapat sana ay ginagawa ng mga tao. Isa sa mga halimbawa nga nito ay sina Huggy-Wuggy, Mommy Longlegs, Catnap, Doy Dadoman at marami pang iba. Ngunit sa likod ng layuning ito, may mas madilim na dahilan. Dahil sinusubukan din ng Playtime Co. na mailipat ang isip ng tao sa katawan ng laruan. Isang paraan upang gumawa ng mga giant toys at upang habulin ang immortality. Dito papasok ang trabahong inatas kay Gracie Green. Siya ang itinalaga bilang Wellness and Integration Counselor ng Playtime Co. Sa unang tingin, parang normal lang na trabaho. Ito rin ang inaakala niya nung una. On the surface, siya ay inatasan na mag-alaga, magpakalma at gumabay sa mga batang nahihirapang bumagay sa bagong bahay ampunan. Ngunit ang hindi niya alam, kasama rin sa trabahong ito ay ang paggabay sa mga batang dumaraan sa mga eksperimento. Dito ay unti-unti niyang nalaman ang mga bagay na hindi niya inaasahan, mga nawawalang bata, mga eksperimento sa ilalim ng factory at mga dating tao na ginawang laruan. Sa umpisa, nagulat si Gracie sa kanyang mga nadiskubre. Ang akala niya, isa lang siyang ordinaryong counselor, isang taong inatasan para tumulong sa mga bata, pakalmahin sila
gabayan sila sa tinatawag na bagong buhay. Pero habang tumatagal, nakita niya ang totoong muka ng Playtime Co. Sa puntong iyon, natakot si Gracie. Nagduda siya. Tinanong niya ang sarili niya kung tama pa ba ang ginagawa nila. Dahil kahit sino naman, kapag unang nakita ang ganitong klaseng eksperimento, ay paniguradong matatakot, manginginig at mapapaisip kung hanggang saan dapat umabot ang science. However, sa impluwensya ng mga taong nasa taas ng Playtime Co., unti-unting nagbago ang pananaw ni Gracie. Nariyan si Dr. Harley Sawyer, ang scientist na nagtulak sa Bigger Body Initiative. Nariyan si Late Pierre, isa sa mataas na pangalan ng kumpanya. Naniniwala sila na ang ginagawa nila sa Playtime Co. ay may kakayanang baguhin ang buhay ng mga tao sa ibabaw. Dahil sa mga salitang ito, unti-unting naniwala si Gracie na ang eksperimento ay hindi kalupitan kundi progreso. Hindi pananakit kundi sakripisyo. Hindi pagkuha ng buhay kundi pagbibigay ng bagong anyo at bagong buhay. At dito nagsimula ang pagbago ng pananaw at kaisipan ni Gracie. How ironic na siya ang unang na-brainwash ng mga scientist ng Playtime Co. bago pa man siya mang-brainwash ng iba. Ang dating takot niya ay napalitan ng paniniwala. Ang dating pagdududa niya ay napalitan ng pagsunod. At ang dating counselor na dapat sana ay magpoprotekta sa mga bata ay naging bahagi ng sistema na sumisira sa kanila. Dito tuluyang naging mukha si Gracie Green ng isa sa pinakamadilim na proseso sa kasaysayan ng Playtime Co. Siya ang naging boses sa likod ng mga tape. Like how we give joy, and it always comes back to us. Siya ang kalmadong muka na pinapakita sa mga bata habang unti-unti silang pinaniniwala na hindi sila mga tao, kundi mga toys. I've always been a toy. At sa bawat salitang binibigkas niya, mas lalo niyang pinaninindigan ang kanyang role para sa Evil Company. Hindi na lang siya isang empleyado, hindi na lang siya basta counselor. Si Gracie Green ay naging muka ng mind conditioning ng Playtime. Ngunit ang masayang araw ni Gracie Green ay bigla na lang mapapalitan ng pinakabrutal at pinakamalagim na kaganapan sa Playtime. Noong August 8, 1995, dumating ang isa sa kinatatakutan ng Playtime, ang paghihiganti ng mga living toys. Ito ang tinatawag na The Hour of Joy. Sa araw na ito, nag-aklas ang mga eksperimento laban sa mga empleyado ng Playtime. Ngunit hindi ito simpleng gulo lamang. Ang utak sa likod ng The Hour of Joy ay tinatawag na The Prototype. Siya ang gumabay, nag-utos at naging simbolo ng paghihiganti ng mga toys laban sa kumpanya. Sa tulong nila Papi at ang dating scientist na si Dr. Harley Sawyer, naisagawa nila ang plano ito. Ang mga eksperimento na ginawa nila ay siya ring bumalik para patayin sila at singilin. At isa nga sa mga taong hindi nakalimutan ng mga living toys na ito ay si Gracie Green. Dahil siya ang nag-iisang boses na paulit-ulit nilang naririnig habang binubura ang kanilang mga identity bilang tao. Kaya nang matagpuan nila si Gracie, hindi siya agad pinatay. Hindi tulad ng ibang empleyado ng Playtime Co. Lahat sila ay minasakar. Para sa Prototype, masyadong madali kung kamatayan lang ang magiging parusa kay Gracie. Kaya mas malupit ang ginawa nila sa kanya. Ginawa nila kay Gracie ang parehong bagay na ginawa niya sa mga bata. Si Gracie Green ay inilipat sa isang giant toy at ito ay tinatawag na Experiment 1468 o mas kilala sa tawag na Lily Love Braids. Si Lily Love Braids ay isang malaking doll-like creature na may tatlong mahabang purple braids. Hindi ordinaryo ang buhok nito. Ang kanyang braids ay gawa sa horsehair, artificial bone at biological materials at konektado ang lahat ng ito sa kanyang nervous system. Ibig sabihin, kaya niyang kontrolin ang kanyang buhok na parang sariling kamay o paa. Ito ang dahilan kung bakit sa game nagagamit ni Lily ang kanyang braids para humawak, humila at manghuli ng player. Matapos gawing eksperimento si Gracie Green, tuluyan na siyang ikinulong ng The Prototype sa loob ng Sweet Street. Ikinulong siya sa isang napakaganda ngunit nakakatakot at malungkot na dollhouse. Isang lugar na puno ng makukulay na gamit, tea party set at bagay na mukhang pangbata. Pero sa likod ng ganda ng lugar na iyon, wala siyang tunay na kasama, wala siyang kaibigan, wala siyang makausap kundi ang mga laruan sa paligid niya.
mga patay na laruan na kasama niya sa loob ng dollhouse. Sa loob ng mahigit 122 days, doon niya naranasan ang parehong proseso na dati niyang ginagawa sa mga bata. Ito ang tinatawag na isolation day. Araw-araw ay paulit-ulit siyang pinapanood ng conditioning tapes. Ang parehong boses, parehong salita, parehong brainwashing. Sa simula ay lumalaban pa si Gracie. Naalala pa niya ang pangalan niya. Naalala pa niya kung sino siya. Naalala pa niya na siya ay isang empleyado ng Playtime Co. Pero habang tumatagal, unti-unting umeepekto ang mind conditioning sa kanya. Para sa kanya, si Gracie Green ay ibang tao na. Isang mabait na babae, isang kaibigan, hanggang sa tuluyan ng masira ang kanyang kaisipan. Ito ang dahilan kung bakit si Lily ay may childish na pag-uugali. Mahilig siya sa tea party, mahilig siya maglaro at naniniwala siya na lahat ng nasa paligid niya ay mga toys. Kahit ang player sa laro ay nakakala niya ring laruan. Sa loob ng magandang dollhouse ay may isang bagay ang nagpapakita kung gaano kalupit ang naging parusa kay Gracie. Sa kanyang bedroom, may kita ang isang heart-shaped bed. Sa unang tingin, mukha lamang itong parte ng kanyang cute at childish na dollhouse. However, kapag binuksan mo ito, makikita mo ang kalansay. Kasama dito ang isang ID card at ang ID card na iyon nakasulat ang pangalan Gracie Green, Wellness and Integration Counselor. Ang skeleton na iyon ay ang dating katawan ni Gracie Green, ang katawan na nawala sa kanya matapos siyang gawing Lily Love Raids. Ngunit ang mas ironic dito, hindi niya alam na ang skeleton sa harap niya ay ang sarili niyang katawan. Para kay Lily, si Gracie Green ay ibang tao lamang. Isang taong mahalaga sa kanya, isang taong dapat alagaan, isang taong dapat patulugin, isang taong hindi dapat masaktan. Kaya kapag kinakausap ni Lily ang skeleton, hindi niya alam na ang kinakausap niya ay ang kanyang sariling nakaraan. Sa huli, ang kwento ni Gracie Green ay tungkol sa isang dating empleyado na naniwala sa baluktot na ideolohiya ng Playtime Co. Pinaniwala siya na tama ang kanyang ginagawa, na ang mga eksperimento ay para sa mas malaking layunin, na ang pananakit sa mga bata ay bahagi lamang ng progreso. Kahit alam niya na mali ang kanyang ginagawa, ipinagpatuloy pa rin niya ang mga ito. Si Gracie Green ay naging muka ng malupit na mind conditioning, isang boses na tumutulong para burahin ang pagkatao ng mga batang ginawang laruan. Ngunit sa huli, siya rin ang naging biktima ng parehong proseso. Kung ikaw ang tatanungin, deserve ba ni Gracie Green ang sinapit niya sa bandang huli? Comment down below. Ang kwento ni Gracie Green, aka Lily Love Raids, ay isa lamang fictional backstory ng isang character ginawa upang tangkilikin ng laro at in the same time mag-entertain. Kaya naman, kung nagustuhan mo ang video ito ay huwag mong kalimutang mag-subscribe at mag-iwan ng isang likes. Thank you for watching.